Hello and good day everyone. Once again, welcome to my channel, Reina Prinsesa Tatak RP. Today ay magluluto ako ng pinakapaborito kong pork afritada. Ito ay lutong Pinoy at once again, basta lutong Pinoy, wala talagang katulad. Yummy yummy, sarap-sarap talaga. Kaya today ay napag-isipan kong gumawa ng pork afritada at narito ang mga ingredient. Ang daming ingredient pero sulit na sulit. Una ay ang karne ng baboy. Sunod naman ang white sausage. Andyan din ang onion at saka garlic. Di rin mawawala ang patatas at ang bonggang-bonggang carrots at saka red bell pepper. At unang-una ang oil at saka soy sauce at ang red bell pepper powder at saka pepper at ground peas. At andyan din ang KNORR powder at ang tomato sauce. Kaya ready na ang lahat ng mga ingredient. Let's start! So una, ilagay natin ang mantika sa karahay. And then, antayin natin na medyo minute siya. Then, para sa akin talaga, gustong-gusto ko na yung mga vegetable na i-mix sa ating afritada ay medyo half-cook lang. Kaya inuuna ko talaga siyang i-fried ng kunti, hindi i-overcook. So, una ilagay natin ang potatoes at sunod naman ang carrots. Masarap kasi siya pag medyo may crunchy, hindi yung overcook. Buti na rin yung asawa ko ay gusto din niya ng half cook. So after na medyo okay na yung carrots at potato, ilagay naman ang red bell pepper. So diba, makulay ang mga gulay. Tapos ilagay ang green peas. So ayan, antayin lang natin na medyo maluto ng konti, pero half cook lang. And then pag mag-half lagyan kong konti ng KNORR powder para dagdag lasa, hindi na walang asin, walang soy sauce, lang talaga yung KNORR. Mahilig talaga ako niyan sa KNORR powder. So ayan, luto na. Half cook yan. So set aside muna natin. At tapos mamaya, ilagay natin siya sa last na talaga pag maluto na yung pork sa tomato sauce. So ayan, ready na ang ating half-cooked na vegetable. So ngayon, may leftover na mantika. So ito naman ang isusunod nating igisa, ang onion. So antayin lang nating medyo mag-brown siya para bonggang-bongga talaga ang lasa. So antayin natin. And then, pag brown na siya, ay ilagay naman natin ang garlic. Oh my God. Ang sarap ng amoy dito. Pag iba talaga yung kombinasyon ng onion at saka garlic. Pagkatapos ay ilagay natin ang ating karne ng baboy. O ayan, di siya masyadong marami kasi dalawa lang kami ni Mr. ang kakain nito. So first time ako na nagluto ng afritada dito sa France. Ayan, pag medyo na-fried na ng konti ang ating pork, ay isunod natin lagyan ng tubig para lumambot siya. So while may tubig, lagyan din natin ng black pepper. And then, yung red bell pepper powder para medyo may siya, kunting pagka-red. At later, ang ganda ng kulay ng ating pork afritada. So, lagyan ko din ng soy sauce. So, ang soy sauce na ito ay galing pa Pilipinas. So, takpan natin. And then, antay mga 15 minutes, tingnan natin. Oh, medyo okay na. So, lagyan natin ng half lang or 3/4 ng KNORR powder para lasang-lasa talaga. Once again, di ko talaga mahilig na lagyan ng asin. Tama na yung konting soy sauce at saka konting KNORR. Ito na ang panahon na lagay din natin ang tomato sauce. Yung iba naman gumamit ng tomato paste. Yung sa akin tomato sauce lang talaga. Oh, ayan. After some minutes, 15 minutes lang siya. Ayan, ang ganda na, ang lambot. Pasensya na ha, nabablurred lang siya sa sa usok ang aking camera. O ayan, back to normal na. OMG! After 20 minutes ay heto na. Ready na ilagay natin ang ating white sausage. Yummy, ang ganda pa ng kulay. At ito na ang pinaka-importante, ilagay na natin yung naluto natin kanina, yung half cook lang ng mga vegetable. Oh my God! O diba? Tingnan ninyo ang kulay. So, sa panahong ito ay i-stop na natin yung apoy.
So, lagyan natin ng herbs. Mahilig talaga ako sa mga herbs na ilagay pag matapos na maluto. First time na gumawa ako ng pork afritada dito sa France. At talagang parang success na success. Feel na feel ko talaga na success na success. O, diba? Hindi masyadong, half cook lang yung vegetable. Tapos yung pork, malambot na malambot. Tapos, katamtaman lang ang pagkaluto ng sausage. Hindi siya overcook. Kaya, ready na at lutong-luto na ang ating pork afritada. At ito na ay, diba, lagyan natin ng konting decoration. Yung spring onions naman, yung dahon ng sibuyas ay kinuha ko lang sa garden namin kasi this time, season talaga siya ng spring onions. Ang ganda ng kombinasyon. Yung tomato sauce, then tapos yung pork, sausage, carrots, potato, green peas, red bell pepper. Diba talaga? Ang ganda, ang sarap-sarap. So, first time ko ito naluto dito sa France and I'm very excited kung ano ang reaction later ni Habi. Try natin. Yummy talaga. So, ito lang, napakasimple lang talaga ang recipe ng pork afritada. Kung gusto mo naman ng chicken, ganito rin yung style ko. Ito yung version ng paggawa ko ng pork afritada at saka pwede rin chicken. So, instead na pork, pwede din chicken. So, para sa inyong lahat, yummy kain tayo sa aking version na pork afritada. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe my channel, Rhina Princesa Tatak RP. Thank you and God bless us all.